latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Narito na ang mga nagpapagang balita. Kaso ng COVID-19 sa Baguio, sumipa, panibagong cluster ng mga kaso na itala. Banawe, Ifugao, muling binaha, ilang barangay sa lungsod ng Tabuk, binaha rin. Panibagong rollback sa presyo ng petrolyo, ipinatupad. Tagudi nila Sur, malaki ang potensyal para sa sports tourism. Isa sa mga haligi ng Fuel Chinese community sa Baguio City, pumanaw na. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbang nga rabii amyana na Luzon, hatid namin ang mga pinakabago at may init na balita. Muling tumaas ang kaso ng COVID-19 sa Baguio City. Sa monitoring, naitala ang panibagong cluster ng mga kaso sa sektor ng mga call center agents sa lungsod. Magbabalita, Charles Limon. Sumampa sa 137 ang kabuuang kaso ng COVID-19 sa lungsod ng Baguio kahapon at sa isang araw, 11 ang panibagong kaso ang naitala. Dito sa City of Baguio, no, manageable pa naman, no. Ang importante lang dito, no, is tulad ng nasabi ko ulit, no, ito parating sinasabi ni Mayor, sinasabi ng ating health centers, no, ang DOH, no, dapat maging maingat tayo, no. We practice yung minimum health protocol friend. Magpapakuna tayo when it's available, no. Sa Santo Niño Hospital kung saan dinadala ang mga COVID-19 positive patients, hindi lalagpas sa 40 ang mga nag-isolate dito. Kung susumahin daw, ay mababa pa rin ang bed occupancy. Pero kahit tumataas ang kaso sa NCR, hindi pa napapanahon ang paghihigpit sa mga turista sa lungsod. Bantayan natin, no? Yung paghihigpit, I don't think hindi pa natin kailangan yon, no? As long as magawa natin yung dapat gawin natin, tulad nung ulitin natin, vaccination, minimum health protocol, yun muna ang gawin natin. Binabantayan ngayon ang muling pagsipa nito lalo na sa BPO sa lungsod dahil sa na-monitor na clustering ng mga kaso sa kanilang sektor. Basically, home care. Home care. In fact, sa nakikita ko, baka ang cases natin, aside from Aabot sa 20 ang mga kaso ng COVID-19 ang naitala sa isang BPO company sa lungsod. Nakikipag-ugnayan na ang nasabing BPO company sa lungsod para sa contact tracing. Pinapaalala naman ng City Health Services Office ang pagsunod sa mga health protocols ng mga establishmento upang maiwasan ang clustering ng mga kaso. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Ilang buwan na lang ay balik na sa face-to-face class ang mga estudyante. Isa sa mga mabibiyayaan sana ay ang mga mananahin ng uniforme. Pero hindi nila magawang magsaya kung bakit alamin sa kwento ni Sofia Pagaduan. Noong nakaraang linggo lang nang ianunsyo ng DepEd ang pagbubukas ng klase sa susunod na buwan. Para sa mga mananahi ng uniforme gaya ni Magilin, maaari itong pambawi sa negosyo nilang naapektuhan ng pandemya. Mas marami noon nung wala pang pandemic. Ngayon kasi
Parang ano pa sila, hindi pa nakabawi sa mga mga nakaraang pandemic. Ganun. Noon nag-start sila, yung mga May, nag-start na ng uniform hanggang sa September. Pero nang malamang hindi mandatory ang pagsusuot ng uniforme sa mga batang papasok, Siguro medyo makakaapekto yun sa amin na mananahi. Pero meron naman mga nagpapatahi sa amin. sa Viber message ni DepEd Secretary Sara Duterte Carpio kahapon, nakasaad na hindi na required sa mga estudyante ang magsuot ng uniforme. Salungat ito sa DepEd Order No. 065 Series of 2010. Para sa mga magulang na tulad ni Kelly, mas prefer ko yung naka-uniform sila. Pero ang sabi kasi doon, para less yung expenses ng parents siguro. So okay lang naman, wala namang problema. Pero I'd rather, para sa akin, mas gusto ko yung uniform. may suwestyon naman siya sa 5-day face-to-face class na magsisimula sa Nobyembre. Suggestion ko, pag lower grades, limited sana pa. Sa mga higher grades na siguro, mga grade 5, ganon, pataas, doon sila mag 100% na. Kasi mahirap pa sila makontrol, yung mga lower grades. May kakulitan pa, so mahirap mo pa silang mapagsabihan. Face-to-face doesn't really mean that the learners will have to go to school every day face-to-face. Huwag nating sayangin itong nakita natin na naitulong actually ng pandemic. Like, why do we need to let our learners who is walking a kilometer or 2 or 3 kilometers go to school if what we will only let them do in school is to answer the seat work and then let them go home just the same? Magsisimula na ang klase sa ika-22 ng Agosto ngayong taon. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Samantala, hindi pa man natatapos ang pagsasaayos ng mga taga-Banawe-Ifugao sa pinsala ng pagbaha at pagguho ng lupa, muli na naman silang binaha. Magbabalita, Ren de Guzman. Matapos lamang ang 9 na araw mula nang nanalasa ang baha at pagguho ng lupa sa Banawe-Ifugao, muli na naman silang binaha pasado alas 5 ng hapon noong Linggo. Nagulat nga kami, ma'am, kasi abot hanggang tuhod. Mas mataas yung level ng tubig nung linggo kaysa nung una. Yan nga po, ma'am, yung level ng tubig, masok na sa mga stalls doon. Pero Poblasyon, Amganad, Taman, Viewpoint, Bocos at Poitan ang binaha. Walang nasugatan at nasirang bahay. Hindi na rin kinailangan pang i-evacuate ang mga residente. Pero ayon kay Mayor Joel Bongalyon, nag-iwan ito ng trauma sa mga residente. lalakas po na naman yung ulan. Parang may phobia na yung mga may natamaan ng flood. Kaya dahil first time po nangyari sa amin. Kaya ang ginagawa namin sa preemptive measure ay nakahanda na po kami pag nalakas yung ulan. Ipinatawag na rin niya ang DPWH para isaayos ang mga imburnal at kanal. Yung mga imbornals, drainage canals ay within the site of national roads. Yun po yung laging nababaha, na laging natatakpan ng mga dumi pag may erosion. Kaya pag may erosion, dahil sa ulan, wala na pong papasukan ng daloy ng tubig, kaya dumadaan na naman sa kalsada. Yun po ang nangyari na naman itong nakaraang linggo. Nagsasagawa na ng clearing operations ang mga otoridad. Patuloy namang humihingi ng tulong si Mayor Bongalyon para sa kanilang bayan. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Nakaranas naman ng flash flood noong linggo hanggang kahapon ang ilang barangay sa lungsod ng Tabuk
dahil sa labis na pag-ulan. Ang buong detalye sa report ni Charles Limon. Simula noong linggo, nakaranas ng masamang panahon ang lungsod ng Tabuk at kagabi, nakaranas ng flash flood ang barangay San Juan. Abot bewang ang baha. Around mga 7:45 po ng gabi, meron po tumawag dito sa atin na concerned citizen po dito sa hotline natin at nagpaparescue po sila kasi po may natrap po na 5 individuals doon. Hindi po sila makatawid. Dahil sa pagulan, umapaw ang ilog sa lugar. Agad idineploy ang rescue boat upang masagip ang 5 na stranded. Nakaranas din ng pag-apaw ng ilog sa barangay New Tanglag. Pero yun po sa may New Tanglag po kasi nag-a-ask din sila ng big trucks natin kaso wala pong kayang makaano doon na natin. Kaya po, tapos sabay-sabay po yung incident. Kaya sa may San Juan po yung na-rescue natin. Humupa na ang pagbaha kanina. Pabugso-bugso pa rin ang pag-ulan sa lungsod bandang hapon. Inaalam pa ng City Disaster Risk Reduction and Management Office ang danyos na iniwan ng flash flood. Tuloy din ang pamamahagi ng tulong sa mga apektadong barangay. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Dahil na rin sa bayanihan ng mga community volunteers, isang proyektong balak tapusin sa loob ng 60 araw, natapos lamang ng 18 araw. Magbabalita, Sofia Pagaduan. Hinahangaan ang bayanihan ng mga residente ng Barangay Banggitan, Basao Mountain Province. Dahil sa pagtutulungan, nakumpleto ang 113.55 cubic meter grouted riprap sa loob lamang ng 18 araw. Actually, sa mga ating capability building activities or preparatory activities na kinandak sa kanila, halos all-in din yung participation ng Banggitan. So, kumbaga walang iwanan sa kanila. Then, here comes sa project implementation mismo. Ganon din, same character pa rin yung napakita nila, bayanihan pa rin. Ang 60-day sub-project na pinamunuan ng DSWD Kalahi CIDSS ay nagsimula noong 14 ng Hunyo. Pero dahil na rin sa inisyatibong ipinakita ng mga residente, natapos ang proyekto sa loob lamang ng 18 araw. So parang meron silang vision, kumbaga, sa mga sub-projects na pinopose nila for the Kalahi. Itong nauna, parang they have to stabilize first yung community. So the sub-project, the riprap, will help in the stabilization ng kalsada, yung Saysayagan Kamalig FMR. Ang konkreting para sa nabanggit na Saysayagan to Kamalig Farm to Market Road ang susunod naman na proyekto ng Barangay Banggitan. Ang grouted riprap ang kanilang pundasyon para rito. Patuloy pa rin naman na hinihikayat ng DSWD CAR na makiisa ang publiko sa mga participatory situational analysis o pagpupulong na ginagawa sa mga barangay. Makatutulong kasi ito upang maihayag ang mga pangangailangan ng isang komunidad. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Nakikita naman ng pamahalang bayan ng Tagudin ang potensyal nito pagdating sa sports tourism. Magbabalita, Charles Limon. Gateway to Ilocos ang Bansag sa Tagudin. Ito kasi ang unang bayan papasok sa probinsya ng Ilocos Sur. Nakitaan ng Philippine Basketball Association ang bayan ng potensyal para sa pagdaraos ng mga sport activities. In-inspect po niya yung aming municipal auditorium or yung TFCC po namin to see kung pwede itong venue for PBA games. At nagustuhan nga po at nai-recommend po niya na isang potential ang bayan ng Tagudin to hold such national events po, national sports events. Mula dito, nagtulungan ang pamalang bayan ng Tagudin at ng Triathlon Association of the Philippines ng kauna-unahang triathlon-duathlon event sa bayan. Simbolo daw ito
ng pagbangon ng bayan mula sa halos 3 taong pandemya. Yung naturang event po ay gaganapin dito sa PhilMag. Dadarat dito po siya mag-i-start. By the way, yung duathlon po, ito po yung gagamitin po yung bisikleta, then tatakbo po. Samantalang yung triathlon po, may kasama po itong swimming. Aabot sa 100 mga national at international participants ang makikilahok sa nasabing patimpalak. Bukod dito, pagkakataon din ng bayan na maipakita ang mga lokal na mga produkto nito at maisulong ang bayan pagdating sa sports tourism. We made sure po na fully vaccinated po itong mga to, and then kung sakali man po pagdating po nila may mga symptoms po, kung sakali naka-ready po yung ating mga medical team and proper authorities para mag-attend po sa mga ganitong cases if ever po. Nakahanda na rin ang pulisya, barangay at DPWH para sa pag-asikaso ng mga lalahok sa nasabing patimpalak. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Susunod, panibagong rollback sa presyo ng petrolyo ipinatupad. Yan at iba pang balita. Abangan! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Aha! Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Ikinatutuwa ng mga tsuper ang panibagong rollback sa presyo ng petrolyo. Nagbigay paalala naman ang LTFRB sa mga nais makakuha ng fuel subsidy. Magbabalita, Ren de Guzman.
Dahil sa madalas ng pag-uulan, doble ingat ang delivery rider na si Ryan. Diskarte lang po namin, takip-takip na lang ang sako para hindi mabasa yung package ng customer. Para may deliver sa kanila pa ng maayos. Tapos, ingat na lang sa kalsada kasi maulan. Madulas po. Madulas, oo. Sobrang dulas. Kung hindi kasi galit, madalas ayaw tanggapin ng mga customer ang mga basang order. Bukod dito, problema rin niya ang presyo ng gasolina. Pero, nung pareso, sobrang mahal nga. Magastos rin talaga. Parang sa isang litro, parang tumatakbo na lang kami ng 20 kilometers, 1 liter dito sa Baguio. Para makatipid, ang minimum 41 delivered parcels kada araw na kota, minsanan na niya ang pinagkakasya sa kanyang motorsiklo para ma-deliver ng minsanan. Buti na lamang ay bumaba na naman ang presyo ng petrolyo. Noong nakaraang Martes, bumaba ng 5 pesos and 70 centavos ang kada litro ng gasolina. 6 pesos and 10 centavos kada litro naman ang diesel. At ngayong araw, bumaba pa ng halos 5 piso kada litro ang gasolina at 2 piso naman kada litro ng diesel. Takal nga ba, uray kurang ang batis nga da iti basit. Yung sana kumahanga kumaton ti krodo. Ipinaalala naman ng LTFRB CAR ang pagpapavalidate ng records ng mga driver para sa ikalawang tranche ng fuel subsidy. May requirement po kasi yan nasa IRR ng Land Bank at saka ng DO ng LTFRB. Bago nila i-release yung kanilang mga fuel subsidy cards, dapat naka-validate itong si LTFRB. So pumupunta po sila dito, binavalidate namin. Yun ang dinadala sa Land Bank. 6,500 pesos ang ayudang matatanggap ng mga ito. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Base sa katatapos lamang na performance evaluation rating, nangunguna pa rin sa buong bansa ang PNP Cordillera. Magbabalita, Sofia Pagaduan. Top performer pa rin sa buwan ng Hunyo ang PNP Regional Operation Division sa Unit Performance Evaluation Rating o UPER na ginagawa buwan-buwan. So, dito, chinecheck yung mga crime prevention and control measures, yung mga implementation ng National Firearms Control Program, maintenance ng peace and order, so, and others. So, with that, ang ating Police Regional Office Cordillera is nakagain siya ng 161.1 points for the month of June. Ito na ang pangatlong buwan ng sunod-sunod na pagkapanalo ng Cordillera PNP Unit. Actually, may mekanismo tayo. Nandiyan yung mga inspection natin. Ang ating regional director, si General Lee, talagang umiikot talaga siya sa mga kahit yung malalayang police station, binibisita niya para alamin yung sitwasyon on the ground. That with that effort din is then na-improve din natin yung ating moral ng ating mga tauhan, kaya mas nagsisilbi sila ng maayos sa ating mga kababayan. Kamakailan lang nang may mahuli ang PNP na 3 drug personalities sa Baguio City. Isa sa mga nahuli si Precious Ibusag, edad 23, Marvin Fernandez, edad 24 at isang 17 gulang na minor de edad. Pareho umanong nahulihan ng higit 3,400 pesos na halaga ng shabu si Precious at Marvin, habang ang minor de edad naman ay nahulihan ng isang sachet ng shabu na nagkakahalaga ng 800 pesos. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Pag ikaw ay may lote and discovered by a title registered under the Torrens system, mayroong nakalagay doon sa titulo yung tinatawag nilang technical description of the land. In other words, yung meets and bounds ng lote mo ay yung nakalagay na technical description doon sa titulo. Article 434 of the New Civil Code states that para ma-prove na yung mga meets and bounds na nandoon sa titulo mo
ay tama, kailangan mong isuporta ng survey yung property mo. And of course, the survey is conducted by a licensed geodetic engineer or any other professional authorized by law to do a survey on real property. Ang sabi ng ating Korte Suprema sa case ni Jimena versus Heirs of Espejo, hindi sufficient yung technical description na nasa titulo to prove the identity of your land. Kailangan, aside from the technical description na doon sa title mo, you should accompany this with a survey plan. Ang issue dito identity ng iyong lupa. And of course, very important ito because yung encroachment in the land of your neighbor or encroachment in a highway or encroachment in a public land can only be determined by a survey as conducted by either authorized engineer hired for that purpose. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Isa sa mga haligi ng Filipino-Chinese community sa Baguio, pumanaw na ang kwento. Susunod na. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spraying. Katapusan mo na, mosquito man. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO! Sa milk din ng batang 90s, daratatin ang itrahay. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s. Ayun, may target na ako. Lagot ka sa akin! Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag 4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may bantana ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag 4S tayo para dengue out! Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts.
Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Pumanaw na po sa edad na 89 ang isa sa mga itinuturing na haligi ng Filipino-Chinese community sa Baguio City na si William Ang. Inalala naman ng kanyang pamilya ang makabutihang nagawa nito noong nabubuhay pa. May kwento po si Randy Guzman. Nagluluksa ngayon ang Filipino-Chinese community ng Baguio dahil ito sa pagpanaw ng isa sa mga haligi ng kanilang grupo. Siya si Yok Juan o mas kilala bilang William Ang. Buhat kasi nang dumating ang pamilya ni William sa Baguio City taong 1947, ginugol niya ang kanyang buhay sa pagtulong hindi lang sa mga Chinese pero maging sa mga Pilipino. My grandfather really wanted to nurture Filipino-Chinese relations until he died. That was his vision to have for the Philippines and China to have stronger ties, and he believes that because he feels that the Philippines is his home, he gave back to the community by being actively involved in numerous civic organizations here in Baguio. Naging miyembro siya ng Association for Philippines-China Understanding, Baguio Filipino-Chinese Chamber of Commerce at Lions Club International. Naging presidente rin si William Ang ng Baguio Patriotic High School na itinayo ng kanyang ama. The Baguio Patriotic High School is one of the oldest Filipino-Chinese schools in the Philippines, 1919 if I'm not mistaken. Or 1920, correct me if I'm wrong. It just celebrated its centenary recently. So my grandfather was former president and he remained for a long time as part of the board of directors of the Baguio Patriotic High School. Dahil sa kanyang puso para sa pagtulong at serbisyo, nabigyan siya ng pagkilala hindi lang sa lungsod pero maging sa buong Pilipinas. Isa pa sa kanyang pinakamahalagang naging kontribusyon ay ang kanyang pagiging photographer. But I think his biggest contribution would be, or contributions would be one, during the time that access to having a camera was limited because cameras before, especially in the 1950s, 40s and 50s, were very expensive. So people who would visit Baguio City obviously would want to have souvenirs, particularly photo souvenirs. And my grandfather would actually take photos of honeymooners, tourists, etc. And as they go back to their respective provinces, they would have memories of Baguio because of the photographs my grandfather took for them. Isa siya sa mga kauna-unahang photographers sa Burnham Park. Iniikot niya rin ang buong Cordillera para kumuha ng mga litrato ng iba't ibang tourist destinations, kultura at tradisyon. He may be Chinese by blood, but he's Filipino by heart. That I can say. Nakaburol ngayon si William Ang sa St. Peter's Marcos Highway at bukas ang kanyang libing. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.